Ate Ima, good morning. Thank you po, Ate Ima. GB Vlog Official, thank you. Maraming salamat sa inyo dyan.
Medlog, thank you. Gusto po. Thank you po dalaw. Thank you. Maraming salamat po sa inyo diyan. Kayo marunong magtamsak.
Ricky Oronan, thank you po. Lagyan kita ng jacket. Ricky Oronan, thank you po. Thank you po sa inyong lahat dyan. Sir Ricky, lagyan po kita ng jacket. Yan. Kapobring, Liaison TV. Good morning dyan. Keep up the good work. Thank you, Kaswan. Thank you. Thank you very much to your coming. Thank you. Sa inyong lahat dyan, thank you. Thank you po, Ate Ila. Good morning dyan. Good morning. Thank you sa yung pag
Thank you, Ate Ila G. Sa yung mga, ano yung, kakitan ko yung Ate Ila. Yan, para alam ko. EF,
Kay Marcel Vlog, thank you. Thank you, Marcel.
Rim National, thank you. Thank you, Rim. Holography. Good morning. Good morning sa inyong lahat dyan. Good morning.
Good morning, Ate Kapit. Good morning. Baka hindi na naman matapos yung live ko, Ate Kapit. Maghapon na naman daw, walang kuryente dito. Hindi na ako nakakapag ng support. Laging walang kuryente. Maghapon na naman daw mamaya. Kagabi, nakailang brownout, 3 beses. Maghapon nang wala, paggabi, tatlo pa. Laging brownout dito. Ate Tani, good morning. Good morning. Good morning, Ate Tani. Laging brownout dito kaya hindi makagala. Magba-brownout na naman nga daw. Laging brownout dito.
Thank you, Mr. Dada. Sige, pagkatapos ko ba, kasi makabisita rin. Pag may kuryente pa. Kasi laging nawawala ng kuryente dito. Thank you po sa inyo dyan. Hinihintay ko lang mawala ng kuryente kasi sabi daw magba-burn out na naman. Ilang araw nang laging ganyan. Kahapon ay maghapon ng brown out. Nung gabi, nakatatlong brown out pa. Yan. Ngayon daw, mag-ano na naman, brown out. Kaya iniintay ko na lang mamatay ang cellphone.
Jade the Filipina. Thank you. Thank you po. Super TV Vlog. Good morning dyan.
Pops Vlog, Happy Father's Day po sa lahat. Thank you, thank you. Bicolanos, Tamsak. Guardian Master, Mix Vlog. Ang init kasi. Nanguhuli kami ng inahin sa labas. Sobrang init, ang aga pa. Tapos, nagwa-brown out pa.